Okay. So the mean is also known as the arithmetic mean, or usually no simply mean lang gid ang iyahang tawag siya ha. So we are familiar with this concept since mo ni siyang ginagamit sa pag-compute sa atong average no kung kanang sa school, di ba ang honor system yeah, ang kanang kuan ana is di ba pinakadakong average. So mean ang concept na gigamit ana. So 'di ba ang flow ano is 'di ba you add everything and then i-divide nimo kung pila mo subject, 'di ba nga na siya sa elementary and sa high school. But on the college no, lahi na dayon siya since lahi man og kanang um credit unit ang subject, 'di ba kung major 'di ba mas dako siya units. So sa college kanang ang mean, you need to multiply first ang imong grade kung pila siya ka units and then nga na siya. Tapos you add everything, i-divide nimo kung pila ka units ang tanan-tanan sa imong subject. So nga na dili like sa elementary nga kung pila ka book imong subject kay equal man pud ang units ana sa una busa dili na siya necessary nga i-compute ang iyahang number of units sa subject. So nga na lang ang mean, you add everything. So dara. Tapos, if you notice no, there are two symbols for the mean. So the first one is 'di ba kaning mu and then the other one is x tapos na ay bar sa ibabaw. So mu is used to denote the population mean or meaning kung imong data kay ikan sa whole population. Tapos kani x bar or the sample mean to denote nga imong data is gikan sa sample. So if you observe no kung and kaniyang general or compressed version sa formula, same ra na sila duwa. So it is the summation of your x sub I, or I is from 1 up to n. So kanin siyang x sub I, ang ihalang gi-denote ani is um, your data. So yan siya. Ang kaning n is your number of data kung pila ka booking ni survey or pila ka buok ang respondents. So summation, di ba, meaning it is the sums man. So for example, I have a data here. Suppose kanang nagkuan lugar ko sa inyong comment about sa inyong kuan kanang internet connection stability. So for example lang kanang where numbers lang akong gipasa sa inyo. So, i-rate ninyo lugar siya from 0 to 10 where 0 yun 10 kay pas-pas. So, for example, na nag-ingon nga 5, 6, tapos 8, 8, and 9. Yeah, suppose 5 lugar akong gipangutana mo ni ang mga data. So, kani si 5, mo change sa akong color or ma-emphasize na ko siya. So, kani si 5, pwede pod nako siya i-kuan. Suppose nga dili, okay na-arrange naman day siya. Pero sa mean di ay dili siya ga-matter kung naka-arrange ba imong data or wala. So, for example, si 5 siya imong x sub 1, si 6 x sub 2, si 8 x sub 3, another 8 x sub 4, si 9 kay x sub 5. Note niya ang data na kanang in a form of variable lang siya. So, di ba, when you say variable, di ba, pwede man sa maskin siya nga value. So, muna lang na siya ang concept. So, we have here an example. Okay. So, suppose the number of hours spent by 8 students studying per week were recorded as follows. So 5, 7, 2, 6, 2, 8, 4, and 6. So we need to compute for the mean. Now, since kani po siya itong i-remember, kung dili kita sure kung sample ba ang ato ang data, so we will assume that it is a population data. So here, wala man siya specify no nga sample siya. So we will assume that it is a population data. So using the kani, we will use this one kay population man siya busa mu ni siya dire. And so dara, since again no,
not necessary na siya i-arrange kay we are after the sum man, not the kuan, the arrangement of data. So dara, nganong 8 gani ni? Since there are 8 students nga ato ang gikuan ani nga data. So yeah. Tapos ato lang din siyang i-simplify further. This gives us an answer of 5 hours. So if you need to kuan to write a conclusion for this example, so you can write it as kanino the average hours spent by 8 students in studying is 5 hours. So, yan na siya. Pwede na siya nga nga conclusion. So, yeah. Okay, so we have another example. So, example 2. So, 7 students were randomly selected in the class. So, their scores in their correction lang ni siya kay tao man. So, their scores in a 50 items exam were recorded as follows: 33, 27, 45, 26, 11, 48, and 20. So, we need to compute the mean score. Okay. Now, for the solution gamit na notation for the mean. Why? Because of the word nga randomly selected from kana lang, randomly selected. So this gives us an idea that this 7 students is our sample. So ina na siya. So yeah. Dayon, another detail nga important no kay 50 items ng exam, and then ilang scores, which is our data itself. So to compute for the mean, no, 'di ba, you simply add everything and then i-divide nimo if pila ka imuhang respondents. So kamo na lang tiwas ani or sige kamo na lang lagi tiwas. For a while lang. Sige, so I will share screen para ato dayong i-solve together. Ay, okay, sorry. So, for example, kani siya no, kan kayo kuan akong ay. So, 33 plus 27 plus 45 plus 26 plus 11 plus 48 plus 20. So 210 over 7 um, is this gives us a 30. So meaning the average score of the 7 students in the class is 30 of the 50 items na exams. Yan ang ato ang conclusion. So, napo siya additional dere nga kanang information on how to solve for the mean using your calculator. So, kani siya is kanang more on the stat mode or the SD mode sa inyong scientific calculator. So, nakatsada lang ani no, kanang you simply input all the data first and then imon lang din siya manipulate um, ang kuan kanang unsa nga specific data imong kuan sa imong calculator. So, karon no, kanang dili man siguro tanan ang naay ka ng katugyong scientific calculator. So, anyway, kanang mas kuan pud noon ni siya. Mas simple siya gamiton sa kanang Excel or
ato sa WPS nga spreadsheet. So which is ako rin i-share sa inyo later on kung saan siya. So if you have your scientific calculator, you can try this one. So kanina I know sa part sa pag-enter sa data, instead nga kanang kung saan lugar nimo siya para ma-enter imong data. So i-click lang dayon nimo ang M+ nga kanang key sa calculator para ma-enter siya nga kanang data na dayon. Kuan dayon na siya no. You need to remember nun that you need to clear dayon the memory of your calculator if lahi na pud nga data set imong gina-compute. So mao ni siya no, ang function basta kanang sa second na ni siya i-shift pa nimo ni siya para makita nimo ni siya nga mga part. So dili lang kay ta ning scientific calculator no kay dili man pud ta na scientific calculator. So kato lang no later lang ako ni-teach ang part sa Excel and spreadsheet. Okay. So I guess that's all for the mean na sobraan. So kato lang no mean. Average sa tanan. Okay, now the second one or the second measure of central tendency is the median. So si median is concerned on the middle value of your observation, and since kanang mura man nimong concern, so you need to arrange it in an increasing or decreasing order ang imong data para ma-sure jud nimo nga siya gid ang pinakatunga nga value. So, ang meaning lang ani no, si median separate niya into two equal parts ang imuhang data. So, marag siya lang dinong basis. For example lang, mo ni siya itong data. 1, 2, 3, 4, and 5. So, di ba, ang median ako na so, since kani bungkig siya no, or na to malocate ang katunga nga value right, which is kani si 3. So, nara si 3. So sure ta nga siya gid ang pinaka middle value siya tong median. So meaning lang din ato katong nga statement nga i-divide niya ang data under two equal parts. So 'di ba you have two numbers on its below it and above it. So mo ni siya no ang equal parts nga i-divide sa median. So kani lower and then the upper. Or 'di ba kung ato siyang i-relate sa percent, 'di ba 50% below ug kani siya is 50% above. So nga na siya. Dayon kaning formula diri bitaw is the formula just to locate, not like sa mean no kung sa nga number ang mo appear sa tong pag-solve siya gid ang yan, location lang ni siya sa imong data. So kung add, take note do ka version no, then dili siya ga matter kung population or sample kay you're only after on the middle value man. Okay. So kung bungkig siya, like this example, 'di ba wala gid siya problema kay nagid kay pinakatunga nga data. So for example lang gamitan nato ani no, x sub n plus 1 over 2. So kani 'di ba how many data are there? 'Di ba we have 5. So odd number siya. So atong gamitan aning formula ha. Formula locator sa to ang median. So 5 plus 1 over 2 which is 'di ba x sub 6 over 2 or x sub 3. Muna siya imong data nga mong ma-obtain using this formula. Dayon wala pa x sub 3 in your data nga dapat naka-arrange na siya. So atong i-verify, x sub 1 is 1, x sub 2 is 3, and or x sub 2 is 2 rather, and x sub 3 is 3, which is our x sub 3 is 3. So therefore, in my example, the median for this given data set is 3. So, yan siya. Okay. So, how about even siya? Diba? When you say even, diba kanang ma-divide mo siya sa 2. So, notice that medyo taas-taas siya kay you will add the 2 nga pinaka-middle, dayon you get its average. So, nga na siya ang thought ani. For example, atong data is 3, 6, 9, 3, 6,
So, 'di ba? Pila ka book atong data? 1, 2, 3, 4. Dahil naka-arrange na siya daan, so wala na tayo problem ana no kay naka-arrange na siya. So x sub 1 is 3, x sub 2 is 6, x sub 3 is 9, and x sub 4 is 12. So, 'di ba, ang pinaka middlemost is duha. Dira kay siya no. Dayon ma-check na nimo siya kung siya gid ang middlemost if same ra ba sila ka book data sa iyahang left or below sa iya ug above sa iyaha. So 1, 1, so correct. So duha siya. So you get the average 6 plus 9 over 2. So 15 no over 2 or 7.5. So for this given nga example, 5. So yan na siya. So, di ba, naragid siya diri somewhere sa tunga-tunga ni 6 and 9. So, yeah. Here are the property for the median. So, kato siya no, katong ganina no, atong akong gi-show nga ang median, iya daw ko nung i-divide ang imo data set 50% below and above. So, mo ni siya nga concept. Ikaduha, advantage na siya ni kuan, ni median, tungod kay dili siya ma-affect by extreme or defiant values. So, si mean, no, kung kuan lugar, for example lang, no, sa una, sa high school lugar, di ba, kanang naman si subjects nga dili taga-duel. For example lang, sa tong average sa uban subject dayon pag-abot lugar sa history for example lang di ka ganahan lugar og basa og mga baga kayo nga mga kuan nga textbooks so kuan na lugar imuhang average for example lang 80 lang yung sakto so di ba although 90 plus ang imuhang for example ha 95 above ang imong grades sa uban subjects tungod kay na kay 80 di ba mabira siya ang imong general average so nga na siya sa mean mo to yung disadvantage however kana siya nga case no dili na siya maka-affect sa median so which makes it appropriate to use when there are outliers so when you say outliers kanang layo ra bitaw kayo nga data or extreme values sa imong data set dayon kani siya one condition are siya possible to use if your data is ordinal. Then again, no, kumaingon ka, di ba ang ordinal is meaning na specific order yung data. So, inan siya. Dayon, it can be used to both quantitative and qualitative data. So, going back kay mean, di ba, ayaw ni mo siya magamit gid no if quantitative ang imong data or numbers siya. Dayon, 'di ba, suppose ang imong survey is more on kanang the quality lugar. Like for example, no kato um rating lugar sa internet. So 'di ba poor, 'di ba ingana man siya, ingon na to nga none, nga wala jud, poor, dayon sa may kanang okay nga ay say term good pag yun fast lugar nga na siya. Kung ingani imong data nga na-obtain, 'di ba dili nimo ma-compute ang mean. So how can you say that kanang or how can you conclude lugar create a conclusion on the internet connectivity of for example of your sa inyo nga akong students kung kani akong gusto lugar mabal-ay. So pwede nato na siya ma-overcome nga problem by simply imo siya i-convert into numbers. So none wala jud so meaning 0, poor sige na to 1, good 2, and then fast is 3. So nga na siya. So kay numbers na siya, di ba pwede na nimo siya i-compute so nga na. So kung quali gani ang more on the quali imong study
mga study, puwede ra nimo na siya i-convert into this one kanang scales bitaw mga numbers para makompyutan nimo siya. So, I guess kana siya kung ang mga important points mean and mean. So, we will go on the example for the median. Ay, so we have here an example natabunan for a while. Okay, so example 1. So suppose this is the number of hours spent by 8 students studying per week. So if you notice, no, same lang siya sa katong example 1, mean nga part. So we need to find the median. So first step gid sa median is you need to arrange your data. Mas simple siya no kung increasing. So that's why increasing atong pag-arrange. So ato siyang i-arrange, mahimo na siya ingani. Dayon take note your data is even kabuok kay 8 sila kabuok. So kanino kung gusto gid mo siya gamitan katong formula ganina you may. So nga na siya but then again no take note kuan ra ni siya ha kanang locator dayon you need pa dayon to look kung unsa yang equivalent sa mga dataset. So here no x sub 1 is 2, x sub 2 is 2, x sub 3 is 4, x sub 4 is x sub ano naman ko x sub 5 is 6, x sub 6 is 6 gyapon, x sub 7 is 7, and x sub 8 is so inga na siya. So dara ato naman siya malocate. So 1 siya, x sub 4 is nara si 5, dayon x sub 5 is 6. So that's why 5 ug 6 siya diri. So over 2 small na day ni siya. So kung maghimo mo conclusion, moingon lang day pwede ra mo moingon nga the median saan ka to siya pa mo sentence the median of the number of hours spent by 8 students in studying is 5.5 hours. So, ana lang siya. So, puwede naman pud nimo siya mata-matahon kung gamay ra or kaya ra 'no. So, 8 man, so sure ta 'no nga ang tunga-tunga kay kanang lies somewhere gid sa ika-4 ug ika-5. So, puwede ra day nimo siya diretso ra ka-average. So, we will proceed on the next example. So, example 2. So, sa example 2, so same ra gyapon sa example 2 ganina. So, first, again, no, you need to arrange your data. Dayon, take note, 7 students to ganina. So, 7 is an odd number. So, sure ta ang pinakatunga. Kung gamitan na itong formula, so ito na gyapon siya. So, 7 plus 1 over 2. So, meaning, si ika x sub 8. So, i-locate mo si x sub 8. Nara x sub 2, x sub 3, x sub 4. Wait lang. May error. 5, x sub 1, 11, x sub 2, murag kulang siya no, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kulang siya. So, ito siyang iputrohan di ay. So, 11,
wala siya si 11. Dayon, the next nga gamay 20. Tapos unsa pa gyud 26, 27, dayon 33. Kulang diri gyud siya isa no. 6 ra siya by 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 man siya. Sige, nara day 45, 33, nakulang day si 45, 48. So mag-change sa akong color. So x sub 1 is 11, x sub 2 is 20, x sub 3 is 26, x sub 4 is 27, x sub 5 is 33, x sub is 45, and x sub 7 is 48. So, kulang din na siya dere. Ako sa i-erase. So here, nawala ang overtone no. X sub 2, dili pa ni siya mao-di. X sub 8 over 2 is x sub 4. Tapos x sub 4 atong median. Pahitaan pa rin nato siya dere, which is C 27. So nga na. So kung mag-create mo conclusion no, same ra gyapon sa kung kuan ganina. Or i-base lang nimo siya sa statement sa imong example. So inga na lang siya ang median. So moving on to the third nga kuan tendency. So we have the mode. So among the three, si mode ang pinakasayon. Dili na siya kanang more on compute. Igo ra nimo tan-awon tong most often or siya ang highest frequency. Or sa dali nga storya, siya ang pinakadaghan nga nag-exist nga data. Or majority, mao na ilang answer. Mao na siya ang mode. So, si mode, pwede man daghan. Pwede man daghan nga magpareha. So for example, ing ani naalo kato internet connectivity lugar gyapon nga rating. For example, ay nag-answer nga 5, 5, 8, 8, 8, dayon na ay 7, 7, 7, na ay nag-answer og 6, na nag-answer lugar og 9, 10 inga na. So notice that in my separate di ay. So, di ba naay tulo ka 8 ang answer, pinakadaghanan, napoy tulo ang nga 7 ang answer. So, tulo ang pinakadaghanan. So, for this example, ang akong mode is 8 and 7. So, nga na siya. So, kung duha, bimodal, kung daghan, multimodal, nga na siya. Dayon, kanino, possible po dahil siya nga walay mode. So, kanusa ni mahitabo nga walay mode? For example, kung imong data kay uniform ay kanang nag-occur lang sila once, for example nga ni, so di ba walay na repeat nga data, so meaning wala tay mode. So for the properties ni mode, siya ang pinaka-quick nga appropriate nga average. So di ba when you say average, di ba more moingon man ka nga kanang kasagara kay mao na siya nga value. So nga na. So maong siya ang pinakadaling approximate, take note approximation. Kaya wala man ka nag-solve gid ani nga part. Dayon ikaduha nga property, kani siya no, more on the disadvantage. Siyang most unreliable among the three because it is undefined observation. So nga na lang. Kasi I know it doesn't make sense no nga. Basta lugar ka tong pinakadaghanan, lugar nga data sa imuhang data set, kanang meaningful lugar kayo to siya. So more nga na siya. But it can somehow affect your judgment, no? Like for example, no, sa ako ang akong pina-practice, no? Suppose naghatag lugar ko og 100 item nga exam. For example lang, kanang 60 items nga exam, then most of my students nga mga scores lugar is for example lang nag-range or majority kay nagtipok ang scores nila
30 lugar to 30 to 40 lugar nga score dahil akong highest is 49. So nga na, 'di ba 60 items akong exam then gusto ko nga mas kanang mas daghan lugar ang mapapasar or mas dagko ang equivalence mo to pwede na ko siya i-reduce into 50 kay kuan man pud no wala man pud manubra or sahi gani kay maski manubra sige na lang kay samot na kung gagmay kay scores gyud majority. So mag-ingana lang siya sa mood. So maka-affect lang pud siya magka-affect gyud siya sa judgment like kato sa akong kuan experience. So tulo nga property, same sila ni median pwede mo siya magamit both quantitative and qualitative data. Kung quantitative same ra siya 'no sa median dili ra kay siya ma-identify. How about the quali? For example, ang lugar favorite color and then what 'di ba kanang puwede man gyapon ako siya gamitag number, representation lang pero it doesn't make sense gyud no nga i-convert nimong number ang kanang color kay dili man siya ordinal. So ingana. For example, naka-obtain ko ani nga data red, blue, black, pink, pink, red. Suppose man ni akong data. So, quali siya right, but I can point out the mode which is si red kay katulo siya nag-exist. So, ingana lang ang properties or concepts sa mode. So, we will proceed on the example. So, we have here another two examples. Suppose this is the number of problems that um, Miss Laila assigned for homework on 10 different days. So, nara. So, for the solution, no, ano nag-arrange man ta? Pwede naman ta dili mag-arrange sa mode, but if we arrange it, mas dali man gud nato siya ma-count o makita. Kung nabay data nga nag-repeat maong kuan kanang pwede ra pod siya or mas better nga arrange nimo siya. Dayon kuan pud di ay samot na no kung isa lang ka problem unya papangita sa imo ang mean median mode so mo to na-arrange namin nimo daan sa median. So kuan dayon ato siya you can kuan proceed with the arrange na dayon nga data to kamutan-ang. So for this case no, the mode is 9 which is katulo siya nag-occur. Pinakasayon gina siya si mode. So example 2, so 11 cars were tested to determine the impact speed to obtain the minimal bumper damage. So crash test ang gibuhat dire. So you need to find the mode of the speeds given in miles per hour. So mo lugar ni mga miles per hour na naa siya'y kuan bumper damage nga may tabo sa car. So kani nga case wala na 'to siya gi-arrange, but imo lang gid siyang ihapon og tarong and carefully. So si 18 kaduha sa pag nag-exist dari kadaghan, katulo day siya. Dayon si mode ano ra 1, 2, 3. So katulog gyapon. So our mode for this example is 24 and 18. So nga na lang. So I have here no another example. So example 3 is more on kanang grade siya nga example nga type. So dara, suppose no, this is the grade of Juan represented in a table or organized in a table wherein this column represents his grade for the said subject and then the last column is the number of units. So we need to find the mode. So of course no, 'di ba sa subject when you say unit siya ang kabug-aton. So meaning mao ni siya tong basihan kung
unsaon nato pagpangita sa, mode. So here, ang pinakadako is 5 units. So that's why the mode for this example is the physics nga 1.5 ang grade. So ingana lang siya. Kay ang meaning ani mura ra man gud siya ingani kung pag-compute nimo sa average ani, for example sa statistics 3 units man daw. So 4 + 4 + 4 plus 3 units ang English, 2 + 2 + 2 ingana siya. So, and so on. So, maong ingana siya pag-determine sa mode, highest unit. So, ingana yun siya. So, I have here a summary for the things that we need to remember. So, si mean, so it is only applicable to data, interval or ratio scale. Again, unsa ning interval or ratio scale? Di ba mao ni siya tong mga kaning di ba interval katong mga numbers nagyapon siya nga wala siya'y starting point. More ratio 'to 'no? So, basta kay ngadto, numbers lang ni siya, mga kuwan ni siya, scales nga applicable ra siya sa quantitative data. Dayon, ang median applicable siya sa mga ordinal nga scales sa mga data. When you say ordinal, 'di ba na siya specific order. Dayon quantitative data, mga numbers. Dayon, 'to siya. Dayon si mode, kulang din na siya. So it can be used to both quali and quantitative data. So ingana siya. So the next nga type sa okay, kuan pa din siya 'no, Excel nga mga tutorial. So you can refer to this one, then pwede niyo siya i-try sa inyong Excel. Anyway 'no, ingani ra gyapon ang flow sa WPS. So mag-share na lang kog screen recording later nga nag-use ko og WPS. Dayon kani lang pod inyong i-remember para magamit bitaw mo og command, magamit gyud ingani ang format, magamit yun mong equals then unsa nga operation or formula niyong gusto nga i-perform sa sa app. Dayon kaning cells meaning katong kani locations of data. So for example kani 'di ba kani familiar naman ta ani. Kani nga sa tawag ni nga box represents A2, puwede ba column and row. Kani siya 'di ba is si A3, kani A4, A5, A6, A7, A8, A9, A10, and so on, A14. So mo siyang dara. Ingani din ang mo appear nga command kay bale equals kay suppose average ang imong gusto or mean mo nang daradayon. So meaning maklaro na nimo siya kay ma-highlight sa tanan sulod sa box. So nara. So the second measure for the descriptive measure is what we call the measure of variation or dispersion. So kani siya no describes how spread out or scattered your data. So usahay ginatawag po siyang measures of spread, usahay kay variability. So basta kay nga na. Then napo na siya tulo ka type, range, variance, and standard deviation. Si range, familiar na mo ani, ato na ni siyang na-mention in creating a frequency distribution table. So it is the difference between the highest and the lowest. So katotong gihimo no, highest, mo po na siya yung formula gyud, siya ang pinakasayon. Highest minus lowest, and that is your range. So example, nara you have your
sa 10 students in terms of centimeters. So we need to find the range of the data. So you find the tallest nga measurement. So the tallest in this one is 165, and then the lowest is 151. So correct ni siya. Minus din mo siya, so the range is 14. So nga na lang ang range. So the second one, or the second type for the measure of variation or dispersion. Okay, so nara, defining the standard deviation. So it is the measure that describes how spread out your number is. So meaning, aha majority or kanang kung sa kuan pa no, sa ato nga terminologies, aha nagtipok imong mga data. Dayon sumpay ra na siya si standard deviation of variance. Si variance kuan na ni siya, mas dako siya kay standard deviation. Like ako lang i-illustrate no ilang relationship. Suppose mo niya 'tong number line, panit kay siya dili siya line. Dayon ay kuan. Sige mo lugar niya 'tong kuan sa mga data. So kaning color green as a whole, siya ang variance. Then ang kanilang standard deviation is the smaller portion. So kanang color blue lugar siya. Na siya. So ingani lang dayon siya murag ipang dissect bitaw nimo siya into some specific parts. So kani siya mga gagmay nga portion mao ni siya ang standard deviation. Kaning color blue. Dayon kuan pud ni siya, kani nga part dere, siya imong basis. So siya ang mean. Kay 'di ba sa number line kung imong atong basis or origin is 0. So ang naa din 'di ba diri nga side kay mga positive numbers. Then ang naa din ubos sa 0 is the 'di ba the negative. So basta inga na ang standard deviation. Okay. So diri no ga-vary na gyud no kung kuan ba siya, population or sample imong data. So saan na siya nga symbol? Sigma denotes the population. Tapos S kung sample siya. Now you notice that medyo same lang sila og formula except for the denominator. So population siya n, i-divide lang siya sa n, then kung sample siya is -1. So na siya slight difference ang answer sa duha. So nay guide diri no kung unsa ni nga mga symbol ang gi-represent. So familiar na ta ning summation no. So di ba when you say sum of, di ba you add everything, yan na siya. Dayon dira mol kay nimong i-add, ang meaning ani makita ra nato later on na lang nako siya i-explain. So, for the example, consider the following data: 5, 7, 2, 6, 2, 8, 4, and 6. So we will compute for the standard deviation. Pen data nga kani nara same ra na sa. So take note to, required nga kabalo ka kay mean kung mag-solve ka og standard deviation. So you need to compute first for the mean. So kani, the population mean daw kuno is 5. Sige, ato na ning saligan nga kanang solution. Dayon, we will proceed with the computation. So nara, so mora ni siya ang meaning ani is kanilang ang nasa next na column. So imagine no kung manual computation medyo kapoy jud siya, but sayon ra kay ni siya sa Excel or sa calculator igo lang ka man tuplok-tuplok gyud basta kay kabalo ka sa imong ipang press nga keys. So meaning ani
minus mean, kani si mu. Dayon 'di ba no, remember, 'di ba kaning x refers to your data, refers to your data. So meaning, isa-isahan nimo og minus si mean or isa-isahan nimo og minus minusan og mean ang tanan ni mga dataset or tanan ni data sa imong dataset. So nara, 5 mo ni siya, 5 minus 5 squared, 7 nara, 2 nara, here is it, 6, 2, 8, 4, nga na siya. So nga na lagi niya ang flow. Dayon, since this is a population, no, kay wala, gi-assume mo na to ganina nga population siya tungod kay wala giingon nga sample. So nara, so answer is 2.06. So imagine no, kung tagaan kag balik 20 ka data, taas kay mo solution. Kani-gani no, medyo taas na siya nga balik 8 ra ni siya. So na note, you can try solving this one using our calculator. Masaya na din siya. So stat mode lang yung dapat mong calculate. Dayon, na ni siya nga command sa Excel or sa WPS Word. So kung mag-imo mo conclusion, pwede na mo ingani, the standard um, deviation for, kaya wala man ta kabalon sa nga data, no? Standard deviation for the given data set is, kaya di ba when you say set, di ba collection siya. So kani collection mo sa tong data. So nga na is 2.06. So nga na siya. So we will proceed with the next example. So nara, wala na ako gibutang ang puan. So suppose kato na po no 50 items. So kani siya, since 'di ba kabalo ta previously no nga sample ni siya. So S, we will be using S. Madiretso na ko ha, kay limited akong space. So 'di ba again unsa to siya? Si data minusan og mean. Pila gani mean ni ganina? 32 no? Mean is 30 or 'di ba X bar or sorry. Or the X bar si mean or si X bar is 30. So nga na lang siya dahil 'di ba the reason why square siya or more kuan lang pud siya is para dili siya ma-negative kay 'di ba lisod kuan na siya complex number na siya kung paitaan nimo og square root ang negative number. So mo pud siguro ng purpose nga ng square siya. So again summation next na pod 27 minus 30 squared, proceed na po to sa next. 45 minus 30 squared, and then next na po 26 minus 30 squared. Wala pangit kaya kung agi. 11 30 squared, tapos plus 48 minus 30 squared, plus 20 minus 30 square. So, taas jud kay siya. All over pa gyud ni siya. Tapos take note no, sample siya so na minus 1. Yan na. So, kamo na tiwas ani. Kamo na TNT, kamo na tiwas. So, that is for the standard deviation. So now we will proceed with the variance. So again no, si variance lang no, kay murag siya ang squared version ni standard deviation or si standard deviation ang square root version ni variance. So
Mag-solve ka og any sa ilaha, ma-solve ra pud nimong isa by getting it squared or square root. So nara. So notice that in the formula, ang notation lang no kanay squared dayon wala sa formula itself wala na ang square root. So nga na. So algebraically speaking no igo ra nimo siya gi-square ang whole function or ang whole form equation sa standard deviation. So nara. So since na naman tay solution previously, so nara notice that 'di ba previously 'di ba ay sorry. Sigma is 2.06. So to get its variance, you simply get or the kanang squared version ni standard deviation which is 4.25. So nga na lang siya. So kamo na pud tiwas ani. So yeah, that is the three measures for katong sa to measures of variation. So kani additional lang din ni siya no kaning coefficient of variation. So kani siya no more on ginagamit lang na siya for comparison purposes. So nara. So it is used to compare the variability of data sets with different units of measurements. So it is a measure. So nara. So sa formula na kularduwa. So, 'di ba? Notice that in these symbols, no? Ay, sorry, if you wait siya. So here, so 'di ba again, unsa gali ni siya? 'Di ba? Standard deviation ni population. Dayon, 'di ba si mu kay mean ni population na data. Dayon unsa gali ning S? 'Di ba mean ni sample. Ano? Okay, nasayop po day ko dere. Di day siya mean. Kuan, so to. Standard deviation ni sample. Sayop na siya. Dili ni siya mu. X bar ni siya. X bar. X bar meaning, for mean na gyapon na siya mean yan. Mean ni sample. So we have here an example. So suppose the midterm examination results of the two sections of same sila nga Math 105. So kuan given ang ilahang mean and standard deviation. So we need to find the coefficient of variation of the two sections to determine which has greater variability of score. So meaning when you say variability, 'di ba unsa siya ka-scattered imong data. When you say greater variability, meaning unsa man ni siya sa layman's term, mas spread out ang score or meaning wala nagtipok anong score, no? So, kuan siguro sa kaya wala sila nagkinopyaha kay dili uniform lang score or basta mag-ingan na siya basta kay kanang dili kaayo sila pare-pareha og score. So nara sa section 1 ang mean sa ilahang scores 30, sa section 2 46. Ang standard deviation sa section 1 is 10, tapos sa section 2 is 12. So ingan na siya. So kani siya kani CV1 represents the section 1. CV2 represents section 2. So nara mean over
times 100, 33 and ano percent, 26 and 0.09%. So meaning, this is the conclusion, kung ahay mas dako, meaning kato ang mas spread out ilahang score. So for this case, no, section 1 or students in the section 1 has more variable or mas kuan siya, mas greater ang variability sa score sa mga students kaysa sa students sa section 2. So in ano lang siya. So we will proceed with the third measure of um for the descriptive measures. So nahagyapon na siya tulo ka types. So the relative position or the measure of uh, 'di ba? Recap, central tendency is concerned on the center values. Tapos katong preview is more on the how spread out your data is. And then kani siya is kuan, while the relative position is concerned on the location or to describe or locate the non-central position. So usahay pod no ginatawag siya og fractals. So take note, ako siyang gibutang sa first kay mo dyan siya mo kailangan i-remember sa tanan klase nga measures for relative position. Always gyud arrange the data dahil naay condition dapat increasing order siya. Tapos napod siya'y kanang kailangan nimo i-apply nga rule nga kung whole number gani mo ma-obtain capital L or sa location kay kanang ato naman siyang ginalocate. Kung whole number gani siya, you get the average of the value ug katong next sa iya nga higher. Nara mo sa L plus 1. Dahil kung fraction gani siya, imo lang siyang i-round sa next nga higher integer. So, nga na lang siya. So, the first type is the percentile. So, from the word nga percent, di ba, meaning, dito siya ga-revolve nga imong siyang i-describe around the 100%. So, dara, i-divide nimo ang imong data set into 100 equal parts. So, nara, mga notations lang ni siya. So, nga na 1%, diba nga na, and so on. Dayon, kung may kag 100%, di ba, this refers to your whole data set. Tanan-tanan na nga data set. So, nara, again, no, L stands for the location. Kay imo raman siyang ga-allocate kung ahadapit. So, mura siya payag concept ito sa median na imong gina-solve sa formula kay ang iyahang location, ikapila siya, siya na-locate. So, nara ang guide. Percentile of interest. So, kani vary lang siya no 1% to 99%. Dayon dili siya pwede nga naay decimal. Like 1.5% nga dili sa pwede. Kay kuan murag technically speaking no murag dili man ka concerned na mga nga na nga matter na more on that one. Pero pwede raman noon na siya. Percentile location kanila L, number of days two things lang yun. Interest nimo nga kuan og percentage and your number of data. So we will move on to the nawala to the example. Na to. Okay, nawala na sad siya for a while lang. Lang siyang i-zoom gamay. So, nara. So,
data. So nara 5, 7, 2, 6, 2, 8, 4, and 6. So we need to find the 80th percentile. So again, take note, first step for the solution, arrange in an increasing order. So nara, you have this one. Tapos, you use the formula, kato lang, easy to remember, right? Kato, kanang imong interest over 100 times pila ka book data, so 6.4. And take note, sa akong gi-mention ganina, no, kung dili siya whole number, you get the next higher integer, which is 7. So meaning, ang imong P80 kay na-locate siya sa ika-7 nga location, or meaning si x sub 7. So, aha man diri sila ha. X sub 8. So, dara 7. So, meaning, ngani siya ha, ang pasabot ani. Meaning ani, di ba una si 7. So, kanita ng data sa iya paubos, mauna siya nag-compose sa 80% sa imong data. So, nga na iyang thought ani. So, for the conclusion, therefore, 80% of the scores fall below 7. So, mauna siya yung meaning. So, nga na lang siya. So, for the next nga example, okay? Suppose mo na itong data, tapos we need to locate the 75th percentile. So again, arrange in order using the L na dayon to locate your data. So the answer is 6. So whole number siya, meaning you get the average of the ika-6 nga data og sunod sa iyaha. So ato siyang i-locate. Nara. So x sub 6 is 33. And then next saya is 45. That's why mo ni siya 33 plus 45. So you get the average. So meaning mo ni siya 39. So 'di ba 39 belongs somewhere here. So meaning mo ni siya ang nag-compose sa ato ang 75%. So yan na siya. 75% of the scores fall below 39. So, the second type, medyo connected ra day ni siyang tulo. Kuan lang siya, ga-vary lang siya kung kapila nimo gi-divide ang imong dataset. So, kung ganina sa percentile, 100, sa quartile, from the word quarter, meaning 4. So, gi-divide lang nimo imong dataset into 4 equal parts. So, the formula, same as siya formula, pero ma-change lang siya sa denominator. Ganina over 100, karon may mo na siya over 4. So, same lang gyapon siya og flow previously. So, nara, notation din niya no kay Q. So, ganina, P, no? Karon Q na dayon. Quartile. So, same lang siya og flow ganina. You arrange your data first in an order. And then, you solve for the kuan to get kung ang location sa data ang ika-quartile 1 or first quartile. So, nara, 1 over 4, then diba 11, ang ini siya gikan, kung pila ka book imong data. So, and 11, and equals 11. So, the answer is 2.75. Then again, kung decimal, no, you get the next integer niya. So, i-round mo siya sa next integer, which is 3. So, meaning, si Q1, dara, na siya sa third location. So, you count 1, 2, and 3, nara. So, 15. That's why 15 is siya. So, for the conclusion, nga to gyapon siya, same format. Therefore, um,
Q1 falls below 15. So, nga na siya. Pwede raingan na. So, another example, you need to find the second quartile or Q sub 2. So, same magyapon. First, arrange. Then, kato, you locate, hadapita. So, the answer is whole number. So, again, kung whole number, di ba, average sa ikaupat, ug next sa iyahang data. So, 1, 2, 3, 4. So, the fourth data is 26. 1, 2, 3, 4, 26, and then the next is 27. So, sayop di ay ni siya. Or ba ako sa i-recheck balik ha. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 16 over 4 is 4, correct? So, dire 1, 2, 3, 4, 11, 12, 20. So, wrong ni siya atong solusyon, no? Ato sang ilisan. Kaya pag ginabantayan ng error. So, nara, fourth plus fifth over 2. So, the answer is kani 26 plus 27 over 2 or 26.5. So, therefore, the conclusion for this one, dili na sa ibabaw ha. Therefore, Q sub 2 falls below 26.5. So, nga na lang din siya. So, for the next nga um, type, so decile. So, decile is, familiar na siguro mo, kaning deck, or di ba decagon, di ba nga na, when you say decagon, 10 sides. So, kani siya is, nga na, gapon siya, 10. So, instead, so, di ba sa percentile, 100, sa 100 parts. Sa quartile, 4 parts. Kani is 10 parts. So, gibahin lang namin mo dito into 10 parts. Same ra siya formula, but the denominator is 10. Dayon, iyang notation is D lang dayon. So, for another example, nara, so suppose we will find the D6. So, again, increasing order. Tapos, we need to find kung ahadapita. So, kato, again, 11 siya no, tungod kay n is 11. So, the answer is 6.6. Suppose ha, ang sakto ni siya. So, meaning, kay decimal siya, so, round sa next integer, which is 7. So, meaning, ika-7 ang ato ang location nga tan-awan para sa resub 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 41. So, that's why the sub 6 is 41. So, for the conclusion, therefore, 60% of the scores fall below 41 and question. So, another example, tuni siya no eh. So, nara, again, no, first, okay, konde, we were asked to find the sub. In the first step, arrange your data in an increasing order and then solve. So, ka-fifth man, that's why 5. 8, tungod kay 8 kabuk atong data. So, ato sa i-check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, correct. So, the answer is 4. And again, take note, whole number siya. So, meaning, you will get the average of atong na solve nga value ug sunod sa iyaha. So, that's why fourth and fifth. So, atong allocate 1, 2, 3, 4, 26 o si 27. Sunod lang. So, the answer is, na siya, 26.5. So, in ana lang siya. Kuan day, no? Ako lang illustrate. So, for number 9,
Ay dara atong i-compare. So 'di ba, ang pinakagamay 'di ba zero man jud. Sige sa 1 lang ta mag-start. Suppose kaning color brown is for the percentile 'di ba 1 up to 100. So dara gibahin nato siya. So kaning brown is the percentile. Dayon suppose kaning blue is your quartile. So meaning kaupat nato gibahin natong data. So di ba mo ni siya ato ang quartile. First quartile, second quartile, third, and then 'di ba fourth. Dayon kato ganina we have the kani decile. So atong bahinon kapulo. So unta no masakto dahil ni sa kaning yellow nga part. 1 ay sorry, change. Sa erase balik. Akala i-change ang color. Ang brown. Ayan ako makita ang brown. Ay, sorry. Ano siya? Hmm, sige. 1, murag ma-short ko. Na-short yun ko. Sige na lang ha, assuming nga proportion ni. So 1, 2, 3, 4. Sige po, na lang ako ng isa kay dili ta ma-confuse. Ay, dili gid siya nanuon. Sige 1. Sige lang ha, please. Kuan lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siya. So mo ni siya atong decile. So notice that, 'di ba, same raman nga data set ang kuan atong gi-comparean ani. Dahil na parts no nga overlap sila. So kana bitaw siya nga part. Sige 'di ba, we will focus on here. Diri nga part or 'di ba sa middlemost 'di ba nag-overlap ang quartile, decile, ug ang percentile. Of course, sa percentile sa tanan mo siya mo-apply. So, meaning ana, di ba kung percentile, di ba kung diri ta magtanaw nga point, panitan dara na diri si point green. So, di ba, mo na siya si P50. At the same time, moupod na siya si Q2. And at the same time, moupod siya si decile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So meaning, kung mangita gani ka sa P50, Q2, or D5, same man na sila og answer. Dahil sa pagyud be, diri na pod sa part sa blue na lang kung magtanaw dayon. No, diri kay 'di ba si brown kay it follows naman nga sa tanan dayon siya. So nara, um, kung mag-solve ka sa Q1, mura ra gyapon ka og nag-solve ana sa P25. Kay 'di ba kaupat man nimo gibahin sa quartile. So meaning 25% na siya, 25 pud ni 'di ba nga na siya and so on. So pagyud, uh, 2 is equal to 50.
P50 dayon sa pagyud si Q3 equal siya kay P75 ingana sa pagyud um kato Q4 is equal to D10 is equal to P100, 'di ba, as a whole tanan dataset dayon. Sa kuan pod sa D1 equal ra siya kay P10 dara kay 'di ba ikapulo pa yung magiba nimo data. D2 equal siya kay P20 and so on. So that's for the um measures of relative position.